Hello mga kaibigan! Meron po tayong nasilip na game ni Grandmaster Maxim Lagrave versus Grandmaster Wesley So. Sa laro pong ito, ginamita ni Grandmaster Lagrave ng Sicilian Modern Variation si Wesley So. At ang resulta ng game na ito ay panalo si Lagrave. Tingnan po natin kung paano ginamit ni Grandmaster Lagrave ang Sicilian Modern Variation. Tara, silipin natin. Dito po nag-e4 si Wesley, c5 si Lagrave. Yan ay Sicilian Defense na opening. Knight to f3. At ngayon, nag-d6 si Lagrave. Yan po ay Sicilian Defense Modern Variation. Nag-d6 yung mga Grandmaster. So dito po, reply ng puti ay mag-d4 striking agad sa center para po ma-activate yung bishop at dito si takes d4. Kinakapture kasi yan kapag mag-modern variation po tayo. Pwede din po ninyong matingnan sa previous videos natin kasi naituro ko po ito kung paano gamitin ang modern variation ng Sicilian. So dito, knight takes at develop ng piece, knight to f6 para makapag-castle, knight to c3 at a6. Na-explain ko na po ito bakit ang Sicilian modern ay nag a 6 talaga. Pwede nyo po matingnan sa previous video po natin bakit A6 ang tira ng isang modern variation Sicilian. So dito, nagbishop to C4. May atake sa weak F7 pawn. Kung balikan po natin, halimbawa kung ang puti si Wesley ay nag-bishop dyan sa B5. May bishop to D7 lang po mga kaibigan. Halimbawa kung kakapture knight takes, queen ito halimbawa. May G6 lang po mga kaibigan, bishop to G7 at magcastle. So sa mga ganitong posisyon, maganda ang tira ng black. Kasi yung puti, wala pa pong mga tira na makapag E5 siya kasi dipinsado ang square na yan eh. Kaya kung tingnan po natin, medyo develop ang pieces ng black at maganda pong tingnan. So dito, Knight to c3 talaga ang tira Kaya nag a6 At dito si Wesley bishop to c4 a6 para dipensahan ang weak f7 pawn Bishop to e3 At dito si G.M. Lagrave ay nag b5 Gaining more space dito sa queenside Kasi mas maganda talaga kung magkakaroon ka ng space eh Yan po ang mga ideya Dito si Wesley nag bishop to b3 Bishop to e7 para makapag castle Si Wesley ay nag a3 Siguro para prevention yan ng b4 push at magkaroon ng more space pa sila Grave. Kaya pinigilan na ni Wesley nag A3 at ngayon si GM lag ay nag Castle. Queen E2 si Wesley for po niyan ay mag Castle Queen side. Pagkatapos aatakihin ang kingside side ng Black. So dito nag Bishop B7. Hindi pa muna makapag Castle si Wesley kasi libre po ang pawn na yan. Dapat talagang depensahan. Kaya si Wesley po ay nag move ng pawn dito sa F3 para depensahan ang pawn dyan sa E4. Kaya Knight BD7 development pwede po yung tatalon dyan so c5 at ka capturein ang bishop dyan si B3. So dito nag G4 na kasi ang plano dito magka castle queenside pagkatapos aatakehin ang kingside ng black. So okay lang nag develop si lagrave nag group to C8, nag G5 si Wesley para magkaroon ng space at atake sa kingside. Knight to x 5 at dito nag F4 si Wesley. Kung tingnan po natin ang evaluation bar, medyo may lamang ng kaunti si lagrave kasi may magandang ideya po ito eh. Pwede po itong capture at pagkatapos may fork dyan sa e5. Mas maganda po sana na mag rook to g1. Yan po kasi ang recommend ng computer sa posisyong ito dahil kung sakaling mag-capture ang pawn ide meron na pong atake dyan sa kingside ni GM Lagrave magkakaroon ng open files dyan ide automatic yung rook ay ready na kaysa kanina na kung i po itong f4 meron po kasing idea yung itim na kakapturin lang yan so dito sa game nag-push si Wesley f4 kinapture ni Lagrave bishop takes at dito merong 4. Ayan. At dito walang ibang choice si Wesley kundi mag knight to e6. Which according sa computer, ay mistake po yan mga kaibigan. Dapat lang po kasi mag knight to d5 lang. Dahil po halimbawa kung mag takes knight, may h4 lang po. So sa posisyon pong ito, hindi naman guaranteed na mananalo yung puti. Pero posible po itong manalo. Kasi may atake na sa kingside. Magka-castle queenside na kasi yan eh. Tapos yung mga pieces ni Wesley nagtutulungan patungo sa side nila grave. Kung makastle ang king dito sa queenside, ang rook na ito ay pwede rin makatulong sa atake sa kingside. So yan po ang mga ideya. Pero ang halimbawa dito mga kaibigan, what if kung capture ni Wesley ang pawn dyan sa e5? Meron lang po kasing pawn takes at pagkatapos ng knight f5, may sacrifice na bishop po dito sa a3. Kasi kung mag rook takes, may fork dyan sa b4 eh. Kung pawn takes naman, hanging din naman yung knight niya dyan sa c3. Kakapturin lang ng rook ng black pieces. So dito si Wesley ay nag knight, knight to e6, pawn takes e6, bishop takes e6 check, at king to h8. Dahil po threat ang bishop ni Wesley, umatras si Wesley dito sa dito. Pero according sa computer, ito po ay mistake. Bakit mistake? Kasi po less ang mobility ng bishop kung dito ilagay sa dito. Hindi nga siya makapunta dyan sa diagonal na yan kasi blacked ng knight. Ito lang po ang only diagonal na pwede niyang ma-move. Kaya mas mabuti sa posisyong ito, dapat ilagay niya po yung bishop niya dito sa e3. Yan po ang recommendation ng computer dahil activated ang bishop niya sa mga diagonal na yan. Magiging flexible po ang bishop kapag dyan ilagay sa e3. Kasi kung dito po sa dito kapag mag castle queenside eh, yung rook dito sa d1 ay hindi agad makapag-atake kasi blockade ng bishop dyan sa d So kaya, mistake ang sabi ng computer at dito nag rook take c3 sila grave. Ang tira pong ito, sa katunayan po ay hindi yan mistake. Minsan po kasi yung computer na nagsasabi na mistake po yan, pero kung i-analyze po natin ng maigi, hindi po yan mistake. Kasi wala naman pong problema kung kakapture ng rook ang knight dyan sa c3. Dahil after bishop captures, meron na po kasing knight to c5. May malakas na pressure dyan sa e4. Hindi po yan madidepensahan pupuntahan ang pawn yan dahil kung pupunta ang bishop dito at depensahan, kakapturin lang ng rook yan. Lamang na po yung black. Kasi napakalakas po kasi ng bishop ng Black Jan sa B7. So, okay lang po kung kinapture ni Vashila Grave yung knight niya dyan sa C3. So, ito po ang ating tandaan. Minsan yung computer ay nagkakamali din. Sa katunayan, hindi naman yan mistake eh. Kasi po, makukumpensate ng Black pieces ang posisyon na yan. Kaya dito nagpatuloy Bishop takes Rook, Bishop takes Pawn, at ngayon Bishop takes D7. Isa sa mga dahilan kung bakit kinapture nila Grave ang knight ni Wesley kasi pagkatapos may i-capture, gusto po kasi nila Grave na capturein ang pawn at para hindi makapture yung bishop niya dyan kasi hanging ang knight dito. Halimbawa kung hindi po kinapture nila Grave ang knight, kinapture niya agad ang pawn na ito. May bishop takes bishop po kasi after queen takes bishop, hanging po ang knight dito. Kaya nakita po yan nila Grave sa kanilang laro, kaya nag rook takes c3 po siya, bishop takes si Wesley at ngayon nag pawn takes na. Okay so dito ang continuation, bishop takes d7, queen takes d7, Rook F1. Ayan. Good great move po yan. Kasi na-develop na ang Rook dyan sa si F1. At saka, ang pinning din yon sa malakas na bishop nila Grave dyan sa B7. So, dito sila Grave ay nag -Rook to C8. Bakit hindi kinapture nila Grave ang rook? Kasi kung kakapture rin yan, queen takes rook, magiging siya po ang makauna dyan sa open file. Kaya, nag-rook to C8 sila Grave. And also, for the meantime, hindi naman pwede ang rook makapasok dyan eh. Pwede naman i-blockade ang bishop dyan sa F6 para hindi po makapenetrate yung puti. So, dito po, nag-queen to F3 si Wesley para may checkmate dyan sa f8 pero sabi ng computer yan po ay mistake ang recommendation po ng computer dito ay pupunta sa queen to h5 para syempre po may malaking chances na ang rook ay makapunta dito sa f7 seven th rank na po yan yan po ang magandang strategy kapag gamitin po natin ang rooks natin. So dito after rook to c8, queen to f3 si Wesley para may checkmate. Pero sila grave po ay nag h 6 lang. Great move. Walang checkmate dahil merong singaw dyan sa h 7 Bishop to d2. Hinamon ang bishop nila grave dyan sa g5. At ngayon sila grave po ay nag bishop to h4 check. Great move po yan. Pero ibalik po natin. Bakit hindi po pwede kung capturein ang pawn dyan sa c2? Kasi po mga kaibigan, may bishop takes g5 na po kasi. Kung mag-recapture po yung black space dyan sa G5, my queen F8 check na mga kaibigan. After ng king to H7, merong rook F7, atake ang queen, at saka may checkmate na next move. So yan po ang dahilan mga kaibigan, lalong lalo na po sa ating mga viewers natin na mga beginners pa, bakit hindi kinapture ang pawn dyan sa C2? Kasi delikado ang posisyon ng black. Kaya si Lagrave po, hindi kinapture yan, nag to H4 great move yan mga kaibigan. So instead na yung puti ay dapat magcastle na sana queen side sa ganitong position hindi na po posible. Kasi mag king to D1 na po. Wala na kasing cover yan eh. Kaya dito nag queen to C6 para may atake na dyan sa C2. Queen to D3 para depensahan ang pawn. At ngayon libre na ang pawn dyan sa E4 kasi queen na lang ang nagdepensa dyan sa E4. So, queen takes e4, queen takes queen, at dito, bishop takes queen. May atake pa rin sa c2 pawn kasi dalawa ang umatake dyan. Kaya nag c3, at dito nag bishop d3 na. Kung tingnan po natin mga kaibigan, medyo lamang si Wesley na mga pieces dahil dalawa po ang rooks niya. Pero ang drawback po kasi ng posisyong ito, ang rook ni Wesley ay hindi po active. Kung active lang po sana ito, Iti medyo maka-equal lang po sana siya sa posisyong ito. Kaso lang, hindi pa pwede kasi hindi pa po active yung rook niya. Ang ideya po kasi nila Grave, bakit nagbishop to d3 siya para guarded yan ang square na yan at hindi makalabas agad yung king para ang rook dito ay mananatili pong hindi active. Kasi kung tingnan po natin, bishop lang po ang kay Lagrave at saka ang kay Wesley ay rook. Pero kung tingnan po natin ang evaluation bar, mas pabor po si GM Lagrave dahil po marami po kasi siyang pawn eh. Meron po siyang anim na pawn samantalang ang kay Wesley ay apat na lang. Kaya dito continuation, rook to f3 para itret at i-kick out yung bishop dyan sa d3. Ginawa ni Lagrave po dito ay nag Pawn to e4, which is according sa computer, mistake. Dapat po kasi dito mga kaibigan ay magbishop to g6 lang. Bakit? The same lang po ang ideya. Hindi pa rin ma yung rook. Kasi pagpupunta ang king dito, meron lang po kasing bishop to h5 pin. Panalo na po yan mga kaibigan kasi pin na yan eh. So dito, nag e4 sila grave, rook to h3, atake po sa bishop, bishop to f2, which is mistake according po sa computer. Dapat po sana dito na lang po siya sa bishop to f6. Ayan, para po may pressure siya jan sa diagonal na yan. So kaya dito siya ay nagbishop to f2. Delikado po yan mga kaibigan kung hindi po yan mapigilan mga kaibigan. Kaya po si Wesley ay nagbishop to e3, great move. Bishop takes bishop, rook takes bishop, at dito po nagrook to f8 na. Ginamit na po nila Grave ang open file sa posisyong ito. Lamang na po. Sa strategy po, lamang na po ng kaunti si GM Lagrave. Kaya dito nag A4 para i-activate ang rook kasi kanina lang po yan na hindi pa activated. At dito po si GM Lagrave ay nag rook to F1 check, rook to E1 cover, rook to F2, fork yung dalawang pawns dyan sa second rank. Kinapture ni Wesley, recaptures ng pawn, at dito nag h4. Si Weste po mga kaibigan ay eh, nag h4 na lang kasi kung ang pawn na ito ang hindi po niya ipapakain delikado na po kasi dahil pagkatapos ng Rook takes h2 yung dalawang pawns na yan ay mahirap talagang pigilan na ma-promote into queen. Kaya, nag h 4 d si Wesley. So, rook takes b2, free po yon kasi for yun kanina. Rook e8 check. Walang problema kasi may singaw lang. King to h7. Rook d8. King to g6. Great move. Kasi kapag sa in-game na mga kaibigan, pwede na po natin na i-activate yung king natin. Kasi napakalaka sa in-game po kapag activated yung king natin. Kasi wala namang depensa ang pawn dyan sa d6 eh. Kaya nag-king to g6, rook takes d6, king to h5. Another great move para kay Lagrave mga kaibigan. Grabe, activated na ang king. Nakikita po natin kahit si Wesley so, siguro nakikita din niya na matatalo siya sa posisyong ito. Umaasa lang siguro si Wesley na kung magkamali si GM Lagrave ay makapag draw po siya. So dito rook d7 para atakihin ang pawn dyan sa si g7 at nag g6 po si Lagrave which is another mistake po according sa computer kasi ang tamang sagot po dito ay mag rook to g2 lang. Hindi po magalaw ang pawn na yan kasi dipinsado po ng rook yan. Halimbawa kung mag rook to h1 para hindi po makapture ni grave ang pawn sa si h4, may bishop to e2 lang po yan dahil kung magkakamali yung puti, panalo na po yung black. Kasi kapag mag king to c2, Panalo na po yan eh. May bishop to f3 check lang po. Discovery yan. Maraming discovery po yan sa posisyong yan mga kaibigan. Pag magbalik yung rook dyan sa dito, ay may rook takes, king takes at dito kakapture ng bishop ang rook niya dyan sa h1. Kaya dito nag g6 mistake at dito si Wesley po ay nag rook d6 blunder mga kaibigan. Kasi ang ginawa po sana ni Wesley ay nag Rook to D5 mga kaibigan. Sa oras po na 1 minute and 54 seconds, medyo nahihirapan na po si Wesley na i-think deeper yung posisyon. Dapat nag Rook to D5 sana. Kasi, pag pupunta ang King dyan sa G4, may Rook G1 check. Pagkatapos ng King takes, hindi eh maka-capture yung pawn dyan sa G6. At kung dito naman ang king nila grave, mai-equal yung posisyon kasi merong rook takes sacrifice to d3. Pagkatapos ng pawn takes, may rook takes g6. Kung alam po natin ang in-game theory ng isang Philidor's position katulad dito, malalaman po natin na ang posisyon na yan ay draw. Pwede po natin tingnan sa ibang YouTube videos ang mga ganitong posisyon sa Philidor's in-game theory. So dito nagpatuloy ang posisyon, Rook to d6, blunder kay Wesley. Draw na po sana yun. Rook to g2. Ngayon, hindi na po posible na makapag-rook to d5 kasi may rook na. Pwede nang lagyan ng pawn dyan. Rook to h1. Bishop to c4. Great move mga kaibigan. Para maiwasan ang rook to d5. Dahil kung sakaling iba ang move nila grave. Halimbawa nag g5 po siya. Magiging draw na ang posisyon. Yan ang inaasahan ni Wesley kung saan makapag draw po siya. Pero medyo mahihirapan kasi maliit na lang po yung oras niya. Meron lang yung h takes pawn. Hindi makapag recapture kasi kapag kakapturein yan. May rook d5 check na draw na talaga ang posisyon. Draw wish na po yan mga kaibigan. Kahit mag to f4 pa yan, may rook h4 check. At kung mag to e3, my rook h3 check. At kung pupunta dyan sa f2, my rook f5 check. Palaging check. Merong check mga kaibigan. Kaya draw na po ang posisyon. So dito great move para kay Lagrave nagbishop to c4. Iwas sa check dyan sa D5 para makapag-draw si Wesley. So dito nag -Rook to E1 na lang si Wesley. Rook to G4 para depensahan ang pawn dyan sa E4. Rook to D4 at dito nag-king takes pawn sila grave. Bakit po mistake yan? Ang recommendation po kasi ng computer ay mag-bishop to D3 lang po kasi. Kasi kung tingnan po natin, bawal po natin ibigay. Mas mabuti kung hindi po natin ibigay ang pawn dyan sa center. Kasi may malaking chances yan sa endgame kapag merong mga exchanges pwede po yan na ma-promote ma eh. kaya sa posisyon ito kung pwede lang sana i-hold ang posisyon kaso lang dahil sa napakaliit na lang ng time po nila although meron po itong increment pero hindi po yan sufficient dito po sila grave nag king takes pawn siya rook a takes e4 Rook takes rook, rook takes rook at dito nag king to g3. Sa posisyon pong ito mga kaibigan, napakalamang na po nila grave kasi may dalawang pass po na po siya. Sigurado na pong may isa dyan na pwedeng ma-promote magiging queen. So, dito, nag rook to e7 si Wesley. H5. Umaasa pa rin si Wesley na sana makapag-draw po siya sa posisyong ito. Baka magkamali sila grave. Rook to G7. Another mistake po yan. Kasi madidepensahan lang po yan ng bishop king to d2, bishop to f5 rook to b7, h4 na marching down the board magiging queen na po yan mga kaibigan after rook takes pawn, h3 rook e5, ngayon h2 na, at dito nag na po si Wesley, kasi kung pupunta si Wesley dyan sa e1, wala pong problema yan kasi may bishop to g5 na eh Mai exchange yung rook na dyan kapag ma-promote niyan into queen yung pawn, ang pawn dito sa c-file hindi po sufficient na ma-promote yan kasi may extra piece po sila grave. May bishop po kasi siya eh. Halimbawa, kung mag-push si Wesley, may promotion into queen after rook takes, bishop takes, hindi yan makapag-queen kasi dipinsado yan ng black species. May king to h2 na, marching na ang pawn at magiging queen. Kaya dito nag-resign na si Wesley. Sana po sa game na ito ni Grandmaster Maxim Lagrave at Grandmaster Wesley So sa laro po nila sa St. Louis Rapid and Blitz 2023. Meron po tayong natutunan at sana magagamit din po natin sa ating tunay na laro. Gamit po ang Sicilian Defense Modern Variation. Ako po si Brightchess. Natutuwang magturo sa inyo. Bye-bye.